Magandang araw mga kaulam. Welcome muli sa ating munting channel mga kaulam, Elite Great. Sa episode na ito mga kaulam, magluluto tayo ng special na tempurado mga kaulam. Ito mga kaulam yung yung mga sangkap natin, kokwa, nyug, tapos malagkit, asukal. Tapos gagamit tayo mga kaulam ng tubig. Yan. Samahan niyo ako mga kaulam, magluto tayo ng special na tempurado. Yan, lagay natin sa kasirola mga kaulam itong malagkit. Half kilo lang ito mga kaulam ng malagkit. Parami na to. Ayan. Tapos, siyempre, hugasan muna natin. Hugasan natin ng isang beses na. Kailangan mga kaulam, maraming tubig. Ayan, tama na. Salang natin. Kaya muna natin mga kaulam, mag-isa kumulo yan. Natin mga kaulam, yung kulo na siya mga kaulam. Oh. Yan, parang lang, ordinaryong lang mga kaulam. Oh. Parehas lang. Haluin natin para hindi magdigat yung ilalim. Yan. Ito yung mga dito. Pag kulang mga kaulam yung sabaw, dadagdagan na lang natin. Pero dadagdagan pa natin ito mamaya, nagagataan natin to. Medyo hinaan natin ang apoy. Pangalawang pagbisita sa ating special ng tempurado. Kulong-kulong talaga. Dikit na yung ilalim. Malapit na to, malapit na natin lagay yung gata. Natin ito mga kaulam na gata. Yan, ilagay natin ito mga kaulam na kokwa. Yung isa pa. Kali dalawa to eh. Yan. Tapos haluin natin. Mas masarap mga kaulam itong tempuradong may gata kaysa dun sa may gatas. Kaso parang ayaw ata ayaw matunaw. Haluin natin ang haluin. Saka mas malinamnam to mga kaulam, yung tempurado sa gata. Final itong mga kaulam, lagay natin itong asukal. 1/4 na asukal. Dapit na to. Wow.
Ito na mga kaulam yung yung champurado natin sa gata mga kaulam. Ayan na. Pag nagustuhan nyo mga kaulam yung munti kong video, paki-like and share, saka subscribe. Ayan, thank you.